class. So, welcome ulit sa ating channel. So, welcome ulit. Yan. Ang discussion natin for today is about equilibrium pa din of concurrent forces kung saan naka-system siya. Yan. Wala pa siya dun sa X and Y plane. So, dito, sa system na to, kukunin natin yung mga forces, then ililipat natin into Cartesian plane. So, ulitin ko lang ulit, pag sinabing ang system ay equilibrium, there is no acceleration, the system is balanced, then yung ating mga summation ng resultant forces ay equal to 0. Yan. Then, pag sinabi naman concurrent, yung mga forces nag-a-act sa common point or nag-intersect sa common point. Like this one. Let's say this is point A and B. Yan. Nag-intersect sa common point. So, itong system na to is dalawang object with mass A and mass B nakahang. Yan. Then, ang gagawin natin, solve for the mass of block B. So, kung ito guys ay nakahang, ang meron dito ay tali. Yan. So, meron tayong tinatawag na tensions. So, tension is the force acting on flexible cord, ano pa ba, wire, string, yan. Siya yung nag-a-act doon, which is, ang kanya laging direction is pahila, yan. Pull, yan. Diba, minsan nalilito tayo sa push and pull. So, pag pull, pahila yan. Hihilahin mo papunta sa iyo. Kasi siya ay pa-pull. Yan. Okay? So, kaya kailangan ko na inyong attention. Yan. Attention. Yan. So, pag tension guys, ang meron lang dyan ay yung mga tali nga, mga flexible cord, and wire, cable, rope, string. Yan. Acting on the system. So, pag i-represent nyo yun, lagi siyang certain hinihila. Yan. So, ang gagawin natin guys, para masolve natin tong problem na to, ay di technique ko lagi, kung saan may given, let's say ito, ang given ay nasa mass A, dito ka mag-i-start. Mag-start ka mag-F.B.D dito. So, yung F.B.D is free body diagram. So, sa free body diagram na yon, puputulin mo yung isang body na yon, then maggagawa ka doon ng mga forces acting on that body. So, halimbawa, dito sa point, sa unang body na to, pag in-F.B.D mo to, ilalagay mo yung mga force na present dito. Then, this two, second body na to, kukunin mo din yung mga force acting dito. Okay? So, kung saan may given, doon ka mag-start. So, kung dito na doon ang given, kay mass A, dito ka mag-start. Kung nandito naman ang given, kay mass B, dito ka mag-start. So, ang technique ko dyan ay kukunin mo muna F.B.D dito sa point na to. Yan. Tapos ito. Yan. Tapos ito. Tapos ito. Yan. Okay? So, dito tayo mag-start kasi nandito yung given. So, ito yung 1. Dito tayo mag-start kay 1. Then, kay point 2. Then, kay point 3. Then, dito yung 4. Siya yung pinakadulo kasi nandun yung nawawala. Okay, so let's start. So, this is a block of wood na nakahang. May object to na may mass na 5 kg. So, alam naman natin, any object ay meron siyang mass. Yan. So, wala namang sinasabing massless. Yan. Pwede yung mga tali. Ibig sabihin, hindi na natin i-consider yung bigat ng tali. Pero yung object, lagi yung may mass. So, kukunin natin yung force acting dyan. So, bago natin makuha, i-represent lang natin dito na yung weight is not equal mass ha. So, weight ay equal pa kay mass times gravity. Okay? And gravity. So, gravity is G or acceleration due to Earth's gravity.
Yan, dito sa Earth, ang ginagamit natin is 9.81 meter per second squared. So, SI unit. Okay? So, pag pumunta kayo sa moon, yan, nakarating tayo sa moon, medyo mas maganda doon. 1.6 meter per second squared lang yung gravity doon. Yan. So, para makuha natin yung weight ng object, mass times gravity muna. So, ano ba yung weight? Yung weight is a force then acting on a body due to Earth's gravity. Yan. Pag nilagay mo naman yan, guys, center ng object, downward. Laging pababa. Kasi ang tendency, hinihila tayo lagi ng gravity pababa. Kasi kung hindi, di lulutang tayo. Yan. So, halimbawa to, yan, ipapatak ko. Yan. Kung wala dyang gravity, di i-stack lang yan dyan. Lilipad. Yan. Ano? So, lahat hinihila pababa. Yan. Okay? So, una natin gagawin is F.B.D. 1. So, F.B.D. 1, ang meron lang ay ito. Tsaka yan, ang itsura. Okay? So, ang gagawin mo, center ng object downward. Center ng object downward, that is weight. Weight ni A. Then, ito yung tali, i-represent natin, this is tension T, this is tension T1, this is tension T2, this is tension T3, and this is tension T4, and this is tension T. Yan. So, ulitin ko yung tension, siya yung mga force acting dun sa mga string, rope, cable, wires, yan, string, yan. Yan, inulit. Okay? So, sabi dito, balance yung system, kaya itong tali na to, nung pinutol natin para makuha yung F.B.D. 1 dito, so, pag na-represent mo na yung tension T, yan, pataas na yan. Okay? Kasi dapat balance yung system. Kung para silang pababa, tendency, gagalaw na to, mahatak niya pababa ng pababa. So, kaya pataas. So, si tension, lagi siyang pahila. Yan. Pahila sa'yo, kaya pa-pull. Masyado siyang pa-pull. Okay? So, from here, weight equals mass times gravity. So, 5 kilogram times 9.81 meter per second squared equals. So, sa iba, ang gamit ng G is 9.8. Pero dito ay ginagamit ko is 9.81. So, 5 times 9.81 equals 49.05. Yung 1 kilogram meter second squared, equivalent niya kay 1 Newton. So, Newton yan, unit niyan. WA. Yan. So, from here, guys, pwede na tayong mag-summation of forces. So, sa F.B.D. na to, pwedeng dito na natin ilagay yung X and Y axis. So, this is along Y, and this is along X. X and Y. Okay, so, hindi na natin kailangan mag-summation kay X, kasi wala namang forces sa X. Kaya, summation of forces along Y, upward positive, equals 0. So, positive tension minus WA equals 0. So, tension equals WA equals 49.05 Newton. Star ko yan kay alpha A. Star kay A para walang tapon. Okay? So, pag may nakuha na kayong given, may nakuha na kayong value, pwede na nating i-substitute sa mga susunod na pagsasolve. So, okay ka na dito sa F.B.D. 1, punta naman tayo sa F.B.D. 2. And, so, sa F.B.D. 2, free body diagram 2, so, ari yung point of concurrent, nandito yung mga force na nag-intersect. So, merong isang tali, tsaka ito. Yan, di ba yan? So, this is T2, T1, and this is T. So, pagka ganyan lang guys ang ginawa nyo, mali yan. Kasi, alam naman natin ang force, lagi siyang may direction. So, kaya lalagyan nyo ng arrowhead. So, dahil ito yung tension, tali, pahila. So, nandito na yan. Hinihila niya yan papunta doon. Yan. Dahil ito naman T1, hinihila papunta doon.
Yan, hinihila papunta doon. Then, ito T, na nag-equal na sa weight. So, papaganto na naman siya, ang hila. Yan. So, lalagyan lang natin ng mga angle. This is 30 degrees. Then, may maliit dito ang triangle. 3/4. Yan. So, kung saan sila nagtama-tama, dun sa point of concurrent, yan, dun malalagyan ng x and y axis. Yan. So, this is along x and this is along y axis. So, ito yung ang F.B.D to, guys. So, ang gagawin nyo lang ulit, summation ng forces. So, nakuha na natin si tension T equals kay WA equals kay 49.05 Newton. So, ganun ulit. Dahil to ay nasa isang quadrant, coplanar, nasa isang plane, tapos concurrent yung mga forces. Pag coplanar concurrent, pwede tayong mag component method. Laging ganun, guys. So, ganun pa rin tekniko. So, kung hindi nyo pa napapanood yung mga pauna kong video, panoodin nyo para gets na gets nyo yung component method. So, ibabox method nyo para makita nyo kung nasan yung mga component ng mga force na yan. Basta nakatagilid, guys, may component yan. Tapos, itong triangle na maliit, nandun din ito dun sa pauna kong video about sa equilibrium of forces din. Kaso ay nasa force system na agad. Or, ganito na agad. Hindi dito, galing sa mismong figure. So, ang ginagawa ko dyan, yung angle ng maliit na triangle is same as sa angle dito na nakakapit kay x. Yan. So, pwede nyo kunin ng angle. So, theta, tangent theta ang gamit diyan, guys, kasi ang meron ka ay opposite over adjacent. So, arc tan ng 4/3 equals 53.1301. I-star nyo kay B para walang tapan. Dot. O kaya naman, doon sa una kong video, ang ginagawa ko dyan, pipitagorian nyo muna. So, pwede kayo magpitagorian pag right triangle. This is theta, right triangle. This is 3, 4, then 3 squared plus 4 squared equals square root of answer equals, this is 5. So, pwede mo nang kunin dito yung cosine theta at sin theta para walang tapon. So, cosine theta equals adjacent over hypotenuse. So, pag nagkaroon ka ng cosine theta, 3/5 lang isa-substitute mo dito sa part na to. Pag naman kumuha ka ng sin theta, equals kay opposite over hypotenuse. 4/5. Yan. So, maalin lang, guys, ang gagamitin nyo, kung yung mismong angle or itong dalawang ito. Yan. So, kunin na natin yung mga working equation dito. So, summation of f of x to the right positive equals 0. So, lahat ng papunta sa kanan is positive. So, component nito is positive T2 cosine 30 degrees. Okay? Then, component nito, nasa kaliwa, kaya minus T1 cosine angle or cosine 53.1301 or times 3/5. Diba yan ay cosine theta? So, yung cosine theta is 3/5 or cosine ng 53.1301. Maalin lang sa dalawa. Kaya nga, or kung anong pipiliin niya. Okay? Then, so, dalawa lang yan. Wala na naman tong component sa x. So, equal 0. So, nirepresent ko to ng T2 and T1 kasi kung mapapansin nyo naman, ibang tali itong papunta doon sa tali na papunta doon. Kaya, ibang variable. So, capital T as tension. Yung force na nandun. Okay, so equal 0. So, kung aayusin natin ang equation, magiging T2, yung cos star T, pwede nyo na yung pindutin sa calcu. Equivalent niya na square root of 3/2 equals T1 times 3/5. So, pwede nyong i-substitute para makuha si T2.
T2, divide natin ng square root of 3 over 2. Divide natin ng square root of 3 over 2. Yan. So, ang makukuha natin ay T2 equals 2 square root of 3 over 5 ng T1. So, hindi pa final answer yan, guys. Pwede nyo lang ito i-substitute. Yan. Substitute. Pag-substitution. O kaya naman, kung ang gugustuhin nyo gawin ay elimination, pwede nang ang working equation nyo ay yung square root of 3 over 2 T2 minus 3 over 5 T1 equals 0. Pwede equation 1 na yan. Kapag mag-elimination method naman kayo. Kayong bala kung saan kayo masaya habang sinasolve yan. O kung saan kayo mas komportableng isolve. Okay? So, maalin dito sa substitution or elimination. So, substitute, may ipapalit ka na. Yan. Elimination, aalisin. May aalisin ka na. Aalisin mo na sa buhay mo yung mga hindi mo na kailangan. Yan. Then, papalitan mo sa substitute mo. Okay? So, kuha naman tayo ng summation ng y. Summation ng y, upward positive equals 0. So, ganun pa rin. Positive T2 sin 30 degrees plus T1 sin theta, o yung theta is 53.1301 o asawa ni Teto. Yan. Then, minus T equals 0. So, T2 sin 30, pwede mo na i-press sa calculator yan. Sin 30 is 1/2 plus T1 on sin theta is 4 over 5 o kaya sin ng angle, sin ng 53.1301 minus T, ang value ng T is 49.05 Newton equals 0. Yan. So, pag elimination guys, dapat naka-equal kay constant. So, pwedeng 1/2 T2 plus 4 over 5 T1 equals 49.05 Newton. Pwedeng equation 2. Yan. So, pwedeng pag-eliminate mo to, equation 1 and 2, or substitute mo na lang to. T2. So, sa akin, pipiliin ko na tong substitution. Yan. So, may isa substitute na. Mas madali kasing mag-substitute kapag mga gantong fraction. Pero, madali din naman ang elimination. Ang gagawin nyo lang, pagpaparehasin nyo yung kanilang numerical value, then, pagparehas yung sign, pagmamainasin nyo para ma-eliminate. Okay? So, using substitution na lang gamitin ko, guys. Yan. So, substitute ko si T2. So, from here, 1/2 times ang T2 daw ay 2 square root of 3 over 5 ng T1. Okay. Plus 4 over 5 T1 equals 49.05 Newton. So, pwede mo nang ilabas si continuation dito. Pwede mong ilabas si T1. Yan, parenthesis. Siya ay, ano ba yung 1/2 times 2 square root of 3 over 5 and ay equal kay square root of 3 over 5 square root of 3 over 5 plus 4 over 5. Okay? Pinactor out ko lang si T1 equals 49.05 Newton. Then, pag-add natin to, plus 4 over 5, common variable kasi si T1. So, ang sagot dito is T1 is 4 plus square root of 3 over 5 equals 49.05 Newton. So, kung mapapansin nyo guys, hindi ko na siya dinidecimal point kasi mahirap isulat, medyo madami. Ako kasi pag nagsasolve, kung maaari, walang tapon. Sa final answer na ako nagkakat. Okay? So, divide both side by 4 plus square root of 3 over 5. 4 plus square root of 3 over 5. So, from here, T1 equals
So, kung sa inyo in-store yan, yan. So, decimal na sa dyan sagot. T1 is 42.7857338 Newton. So, unit ng force is Newton. So, positive value. Yan. So, box your final answer. And ship store C. Yan, nakastore to kay C. Yan. So, pag nakuha mo na yung T1, makukuha mo na rin yung T2. So, paano makuha si T2? Substitute na yung value. So, from here, T2 equals 2 square root of 3 over 5 ng T1. So, si T1 naka-store kay C. So, mumultiply nyo lang ng C. ST o C. Times 2 square root of 3 over 5 equals. So, T2 is 29.64282591 Newton. Yan, box your final answer. So, and ship store D. So, nakastore na to kay D. Yan. So, yan guys, yung nakuha natin T2 and T1. So, next, kung may nakuha na tayong value sa side na to, ibig sabihin, dito naman sa side na to. Papunta dun sa nawawala. Yan. So, it takes time para mahanap mo yung nawawalang value. Pwedeng value ng sarili mo. Yan. It takes time. O kaya yung sa mga kulang pa sa'yo. Yan. Hindi pwedeng shortcut. Kasi pag shortcut, lalo ka magkakamali. Okay? Next is F.B.D 3 natin. F.B.D 3. So, F.B.D nga uli is free body diagram. So, doon sa diagram na yun, doon mo inilalagay yung mga forces acting on that body para ika nga ay naka-isolate. Isolate representation. Okay? So, yung tekniko, drawing muna ng point of concurrent, tapos meron din meron doon. Yan. So, ito ay this one. So, this is T2 pa din. Okay? Then, this is 20 degrees. Nakakapit kay Y. And this is T3. Then, this is T4. Okay? Yan. T4. So, ulitin ko, pag ganyan lang, mali. Kasi, vector, dapat, ang tension, force ay vector, may mga arrow. So, tali, palayo. Yan. Pahila, palayo. Then, ito, tali uli, palayo. Yan. Lahat palayo. Dun sa point of concurrent. Kasi lahat yan ay tali. Hila dito, hila dun. Okay? So, gawa uli kayo ng X and Y axis. Dun nyo itatapat sa point of concurrent. Yan. This is X axis and this is Y. Okay? So, bago tayo mag-solve, lagyan muna natin ng mga angle. So, kailangan natin ng angle na kakapit kay X, kaya ito ay 70 degrees. Tapos, paano natin kukunin yung angle dito? So, makapapansin nyo, if this is 30, opposite angle lang din, this is also 30 degrees. Yan, opposite angle. If this is 30, yan, opposite angle, 30 degrees. Parang ganito guys, yan. Tapos, naguhit ka din naguhit ka din Okay? If this is 30, this is also 30. Yan. Tawag dyan, opposite angle. So, ibig sabihin, yung angle din is 30 degrees din. Okay? So, yan. Component method ulit natin. Then, gagamitin na natin yung value ni T2 kasi na-solve na natin yan. T2 naka-store kay D. Okay? So, component ulit. Summation ng forces kay X to the right positive equals 0 under equilibrium. So, component uli nito guys. Yan, box method. Lahat ng nakatagilid may component. Yan. So, T3 cosine 70 degrees. Kasi positive yung component niya dito. Minus T2 cosine 30 degrees equals 0. So, ito naman, wala na component sa X. So, mangyayari,
T3 cosine 70 degrees equals positive T2 cosine 30 degrees. So, divide both side by cosine 70, divide both side by cosine 70 degrees. Then, substitute. So, si T2 ay naka-star D, cosine 30 times cosine 30 over cosine 70. Yan. So, alpha D, pag gagamitin yung value, times cosine 30 over cosine 70 equals. Yan. So, T3 equals 75.0582706 Newton. So, yan na. Sagot kay T3. Okay? Next is, yan, medyo masikip na. Saan ko pa pwede ilagay? Whoop. So, tuloy lang natin. Sa pagkuha naman ng summation of f sub y, upward positive equals 0. So, positive T3 sine 70 degrees. Okay, positive yung component nito. Then, minus T2 sine 30 degrees minus T4 equals 0. So, lagi niyong tatandaan, mahalaga yung mga component, yung mga sign niya, kung positive or negative. So, si T3, naka-star kay E, then si T2, naka-star kay D. Yan. So, kung kukunin natin si T4, kasi siya na lang yung nawawala, ay, pati pala si love life, wala pa din. Yan. So, T4 equals, dilipat natin to sa kabila, magiging positive. So, positive T4 equals, kokopyahin mo lang to. Kasi si T4 lang naman ang nilipat natin. T3 sine 70 degrees minus T2 sine 30 degrees. So, take note guys, ako kasi pag nagsosolve, dito sa left side yung unknown value, dito sa right side yung mga may value. Yan. Kaya pag nasa left side, nasa right side ka ng buhay ko, may value ka. Yan. So, pag nasa left side ka, edi medyo unknown pa. Okay. So, ito, naka-star si T3, naka-star kay E, sine 70 degrees, times lang natin, minus si T2, naka-star kay D, sine 30 degrees. So, T4 equals, so, alpha E, yan, namatay na yung calcu, alpha E times sine 70 minus alpha D times sine 30 equals, so equals kay positive 55.7102895 Newton. So Newton pa rin yan guys, kasi force pa din yan. Okay, so yan, ito na ang T4. So last na yan, last F.B.D natin ay di sa F.B.D 4, dito ka na lang isulat. Sa ko pa ba pwede isulat? Dito na lang. Ini. Yan. So, F.B.D 4. Last na. Yan. So, yung ating box. So, meron siyang downward. Center ng object, downward. Yun yung weight B. Then, this time, pataas naman si tension T4. Yan. Hinihila pataas. So, para balance ulit. So, kahit ilagay natin ito sa X and Y axis, yan, ang meron uli ay summation ni Y. Yan, last na yan. Yan. So, summation ng Y, upward positive equals 0. So, positive T4 minus WB equals 0. So, from here, pwede nating masabi na si T4 ay equals kay WB na equals kay 55.7102895 54 Newton. Okay, yan ang final answer kung tinatanong ay weight ng object B. Pero kung tinatanong ay mass, pwede pa din nating isolve. So, diba, mass ay equal kay weight B over gravity. Yan, gravity. Yan. So, yan, MB equals, so, divide 9.81 equals 5.0
6, 7, 8, 9. So, ito ay mass na is kilogram. So, ito na ang pinaka-final answer kung ang tinatanong ay mass ni block B. Okay? So, kung mapapansin nyo guys, kung dito sa equilibrium natin, mas mabigat to ng konti. Kasi siya ay 5.67, nara ay 5 lang. Okay? So, balance ang system, mas mabigat to ng konti. Dahil din sa mga force, kung mapapansin nyo, ang force din kay T1 at T2, mababa lang. 29 Newton, point something at 42 Newton lang. Yan. Unlike naman din sa kabila, mas malalakas yung puwersa ng tension. 55 at saka 75. So, tama lang na pag mas malakas yung puwersa dun sa tali, kaya niya yung mas mabigat na object. Okay? So, yan yung representation ko guys ng computation na yan. So, yun yung pag-a-analyze ko dun sa system. So, I hope na sa mga susunod na topic ay mas matutunan nyo pa yung mga discussion ko dito. So, i-share nyo lang itong mga video natin. Panoodin nyo lang para mas madami pa kayong matutunan. So, sa lahat ay gusto kong matutunan nyo to kasi ito din yung mga ginagamit sa higher subject kagaya ng mga mechanics, yan, sa statics, sa equilibrium. Ito na din kung paano mo siya inaral sa physics. Medyo malalim na nga yung mga discussion nito at ano, medyo mahirap na yung mga problem na yan. So, kaya naman kung i-analyze nyo lang talaga ng isa-isa. Ika nga, bawal ang shortcut. Sabi nga ni Levy, yan. So, we don't do that here. Yan, okay? So, hanggang dyan na lang muna guys. Yun nga ba sinabi ni Levy? So, hanggang dito na lang muna guys. So, thank you and God bless. Yan, bye-bye. Thank you. Yan, medyo madumi na ako may mga ink. Yan. So, thank you. Bye-bye. Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, eh? Wake up, same-ish, different day. Make a wish, call it pray. Am I sick, am I okay, eh? Stay up, late